everyone! How are you? I am Mars and nandito kami ngayon sa labas ng aming bahay. Nandito rin kasi yung couch namin sa labas, yung isa sa mga couches namin. Pinapaarawan lang namin kasi these past few days na nag-uulan, hindi talaga naiiwasan na kulob yung loob ng bahay. And since this is a leather one, I think kailangan din nating paarawan kasi nagre-release siya ng hindi magandang amoy once na hindi talaga siya napapaarawan at paminsan-minsan lang naman. Okay? So, kami, I believe na kailangan lang din siyang para hindi nga siya mangamoy. Okay? Anyway, isa na rin kung bakit kami nandito at napag-iinitan ko talaga itong couch na ito ngayon. Kasi napansin ko, nagwa-white siya. Meron akong kasalanan dito sa couch na to. Hindi ko chinek na ang leather pala ay hindi siya talaga pwedeng punasan ng cloth. Tapos, ang ginawa ko kasi siya, nisprayan ko siya ng panglinis. May liquid and soap. Then, nisprayan ko siya. Tapos, pinunasan ko siya ng damp cloth. And, hindi ko alam na hindi pala maganda yun. Kasi, ang nangyari sa aming couch, yun nga, nagkaroon siya ng puti-puti. Okay? And, dahil dyan, required ako mag-research paano ko siya ibabalik. Mawala yung white ng aming couch. And then, thank goodness, sa kaka-research, kakatingin sa mga online shops, mga YouTube videos, and other kay Mr. Google. Ayan, nakita ko na meron pala tayong tinatawag na leather paint or leather color. And it's also available sa mga online shops like Shopee and Lazada. Napadaan ako sa isa sa mga department stores dito sa aming lugar. And then, doon sa part na yun, may mga shoes, and then sa other side, clothes, tapos meron sa aisle, mga socks, mga other, mga binibenta. Okay? So, nung medyo palabas na, pupunta ako sa cashier, nakita ko tong isang aisle na to. Nandito lang din sa bungad, is para sa mga leather. So, nandun yung, yung kiwi, yung mga shoe brush, ganyan. And then, nung sinisilip ko siya isa-isa, tinignan ko, may mga bottles, and leather color. So, una ko nakita, dark blue, may red, and then brown. Tapos, inisip ko na may kulay black for sure ito. So, may black nga doon, and may dalawang brands na nandyan. So, ang nakuha ko is this one. Ayan. It is a leather coloring. It's black. And sabi dito sa instructions, it's an external and interior water-based liquid coloring ideal for meron tayong synthetic and genuine leather. Tapos may rubber sole, wooden sole, leather sole, molded sole, etc. Upper repair, lining, edges, cover leathers, defect, and all-around coloring that restores and change the color instantly. Ayan. So, very much lucky na nakakita ako ng ganito. So, medyo tinry ko na to kanina sa isang side ng couch namin. And then, I'll show you the magic. Wow! Medyo natuwa ako dito sa coloring, basta leather coloring. Without further chika, let's now start and I'll show you how I'm going to use this. Ito naman ang kailangan natin. We have the leather coloring. Ito, which is yung kulay ng couch ninyo. So, I have here the black one. And then, the disposable plastic gloves. And also, yung damp cloth lang. So, yun yung gagamitin natin para i-package siya. At dahil papalapit na yung fog sa amin, simulan na natin. So, once nalagay na natin siya sa cloth, let's now just wipe it on the surface na namumuti. Wow, namumuti. Yan. Sabi nila, ang isang cause ng pamumuti nito, molds daw siya. Pero I think ang ginawa ko kasi that time, yun nga, pinunasan ko siya ng
ng cloth, and then, hindi, I mean, nasprayan ko siya ng water na may soap, and then I just, ganyan. So, ganyan lang siya. That's how you do it. See? Okay, pag-ano lang tayo ng portion dito, and I'll show you what's the difference. So, habang pinapahid ko to, natutuyo na siya. It's already drying. So, fast drying lang talaga, which is, yun yung isa sa mga gusto ko dito. Yung tinry ko siya. Okay, so there. So, this is, can you see now the difference? Yan. Ito yung, this part is yung may, wait. Hintayin lang natin ng konti mag-dry. Ayan, nakipansin nyo, nagda-dry na siya. Yan o. Yan. So, let's see the difference once na natuyo na siya. So, there, kung mapapansin niyo, itong part na to, kung saan ako nag-apply ng leather is already dark. And then, ito, makikita niyo na may mga white lines pa. Kung malapitan, yan no, dark na siya. Okay. Ito, may mga white lines. May mga white part pa. Okay. Now, let's just try kung talagang water resistant siya. So, we will try kung matatanggal tong part na to. I just spray something here. Ayan. And then, ayan. So, yan. May parts pa. Maybe because hindi pa siya talaga totally na-dry up. Pero once na, yan, ayun o. So, dito tayo sa part na mas nalagyan ko na earlier. So, medyo dry na siya, I think. So, let's try if it's water resistant. Yan, just spray a little. And then, pahit. Ayun. So, yun nga. Hindi pa kasi masyadong na-dry up yung kanina. And, so, as shown, nung nilagyan natin ng water, nag-sprint lang tayo ng konting water dun sa area na kung saan nilagyan natin ng leather coloring. And then, nung una, sumama siya. Then, tried again. So, meron pa rin. And then, I tried doon sa area na una kong nilagyan before I shoot this video. And yun. So, kailangan mo muna talaga siyang patuyuin totally para hindi talaga kakapit yung leather coloring if you want to try kung water resistant talaga siya. So far, okay naman siya. And now, let's continue doing everything. Retouch natin yung color ng ating sofa. Time is running out, and I can stop it. Our love ain't fine, and I am burning. There is no light if you are far from me. What can I do if I don't see you again? I'm not crazy, I am just as scared. So baby, please don't go, 'cause I will miss you. You shake my mind, you burn my heart, you stop time, baby, baby, I'm staying here, and I'll be waiting for you. You shake my mind, you burn my heart, you stop. By the way, pwede mo siyang gawin sa loob ng bahay kasi odorless siya. Wala siyang kahit anong amoy na nakakasakit sa ilong, no? Na nakakasakit din sa ulo. So, nandito nga si Isla. She's watching me and I think it's okay lang na i-apply siya sa loob ng bahay if you want as well. Kung hindi nyo talaga kayang buhatin yung couch ninyo sa labas ng bahay.
By the way, this leather coloring is a liquid form. Kaya it's ready to use na siya. So, it's just a liquid one. Usually, yung ibang gumagamit nito, di ba minsan, sa mga shoes, ginagamitan nila ng brush. So, kayo kung gusto nyo rin gamitan ng brush na mismo suka. Pero I think, okay na yung damp cloth lang. Kasi, ina-absorb naman siya nung ating. So, yun na nga. Tapos na natin lagyan ng leather coloring ang ating sofa. And I'm very, very satisfied with the outcome. Of course, nandito pa rin tayo ngayon sa sofa, Na-enjoy lang natin yung view habang nakaupo din tayo dito. It's very, very much visible naman doon sa after look na nawala na yung white lines na ilang araw ko nang pinoproblema dahil din sa kasalanan ko. If you like to try it as well, lalo na kapag yung mga sofa nyo rin merong mga discoloration, you can look for a leather coloring available dyan sa place ninyo. And you can search na lang din online kung ano yung leather color na gusto niyo. If you want more DIYs, life hacks, revampings dito sa ating mga tahanan, please do subscribe and we'll see you on the next one. Bye!